Si Teresita De Castro ay isang law clerk, legal at judicial assistant, DOJ State Council, Senior State Council, Supervising State Council, Chief of Legal Staff, State Council 5, Presiding Judge, Chairwoman, Pangulo, Associate Justice, at ang ikadalawamput-apat na punong mahistrado ng Korte Suprema na nagsilbi mula Agosto hanggang Oktubre taong 2018. Pero, sino si Teresita de Castro, si Teresita Leonardo ay isinilang sa Maynila noong ikasampunang Oktubre taong 1948. Si Teresita Leonardo ay anak ng mag-asawang Fortunato Leonardo at Maxima Jose. Nagtapos siya ng elementarya noong 1960, at sekundarya bilang valedictorian noong 1964 na pareho niyang kinuha sa St. Paul College of Paranaque. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts in Political Science bilang cum laude noong 1968, at Bachelor of Laws noong 1972 na pareho rin niyang kinuha sa Universidad ng Pilipinas, noong Nobyembre taong 1972, kumuha siya ng pagsusulit sa bar, kung saan siya ay nakakuha ng markang 80.9 na porsyento. Matapos makapasa at maging ganap na abogado, nagtrabaho siya bilang law clerk, legal at judicial assistant sa Korte Suprema mula 1973 hanggang 1978. Noong 1978, itinalaga siya bilang DOJ State Council 1 at 2 hanggang 1985, at kalaunan ay naging Senior State Council mula 1985 hanggang 1987, at Supervising State Council at Chief of the Legal Staff mula 1988 hanggang 1989. Noong 1989, naging State Council 5 at legal staff head siya sa kagawaran ng katarungan. Siya ay naglingkod hanggang 1995, noong ikawalo ng Setyembre taong at 1977. Itinalaga siya ni Pangulong Fidel Ramos bilang presiding judge ng Sandigan Bayan. Noong ikatlo ng Desyembre taong 2007, Itinalaga siya ni Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo bilang Associate Justice ng Korte Suprema mula 2012 hanggang 2014. Hinawakan niya ang pagiging pangulo ng International Association of Women Judges. Noong 2015, naging chairwoman siya ng Philippine Bar Examination Committee noong ika-25 ng Agosto taong 2018. Itinalaga siya ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang ikadalawamput-apat na punong mahistrado ng Korte Suprema. Siya ay naupo mula ikadalawamput-walo ng Agosto taong dalawang libot labing walo hanggang sa magretiro noong ikasampu ng Oktubre taong dalawang libot labing walo sa edad na pitumpu. Sa kasalukuyan ay masaya siyang namumuhay na parang isang pangkaraniwang mamamayan kasama ng kanyang asawa na si Eduardo A. De Castro at kanilang tatlong anak na sina Maria Cheryl. Christine Genevieve, at Edward Anthony. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito, mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw, sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po!